So, welcome kayo ulit sa bagong episode ng PinoyHR. Ngayon naman ay re-reviewin natin ang bagong release ng Department of Labor na DO215. Ang DO215 ay tungkol sa pag-amend sa Rule of Suspension of Employment Relationship. Para saan ba ito at sino ang mga apektado nito? Ito ay may kinalaman sa pagrebisa ng probisyon ng floating status. Papayagan ito na ma-extend ng karagdagang 6 na buwan ang floating status ng isang empleyado kapag may giyera, kapag may pandemic o national emergencies. Ayon kay Secretary Bello, ang pag-extend ng allowable floating status ng mga empleyado to 1 year ay mahalaga upang maprotektahan ang mga empleyado sa pagkawala ng trabaho. Gayun din, matutulungan ito ang mga employers na makarecover from losses due to the economic downturn caused by the pandemic. Nirevise ng DOLE ang Section 12 of Rule implementing Book 6 of Labor Code on Suspension of Employment. Pwede ba talaga nilang baguhin ito? Ginamit nila ang binigay sa kanilang otoridad na nakasaad sa Article 5 ng Labor Code to promulgate necessary implementing rules and regulation of the Labor Code. Pero paano ba nakakaapekto sa iyo ang DO215? Bueno, kung ikaw ay empleyado na naka-floating status ngayon, pinahihintulutan ng DO215 na ma-extend ang floating status ng another 6 months. Meaning, pwedeng hindi ka agad makatanggap ng separation pay kung ikaw ay naka-floating status kapag may pandemic o national emergencies. Sa mga employer naman, pagkakataon ito na mapahaba pa ang floating status ng kanilang mga empleyado kung kinakailangan. At makakatulong ito na makarecover sila sa kanilang pagkalugi. Bueno, hindi naman mababasa sa Labor Code ang term na floating status. Pero ito ay isang karaniwang termino na ginagamit para sa binabanggit ng Article 301 ng Labor Code na ang title ay When Employment Not Deemed Terminated. Ganito ang mababasa natin sa Article 301 o dating Article 206. When employment not deemed terminated, the bona fide suspension of the operation of business or undertaking for a period not exceeding 6 months or the fulfillment by the employee of a military or civic duty shall not terminate employment. In all such cases, the employer shall reinstate the employee to his former position without loss of seniority rights if he indicates his desire to resume his work not later than 1 month from the resumption of operations of his employer or from his relief from the military or civic duty. Floating status ang karaniwang tawag kapag ang isang empleyado ay hindi pinagtatrabaho ng isang employer dahil nag-stop din sila sa kanilang operations. Sakop din ito ang mga empleyado na pinatawag para sa military or civic duties. Ayon sa Article 301 ng Labor Code na binasa natin, hindi dapat lumampas ng 6 na buwan ang hindi pagpapatrabaho sa mga empleyado dahil sa suspension of operations. At kapag tumagal ito, dapat lang na mag-provide ng separation pay ang isang employer sa mga naka-float na mga employees. Hindi na-terminate ang employment ng isang napasa floating status. Binabago ba ng DOLE ang Article 301? Bueno, hindi nila binabago ang Article 301, kundi ang Omnibus Rules implementing the Labor Code, Book 6, Post-Employment, Title 1, Termination of Employment, doon sa Section 12, Suspension of Relationship
ang kanilang binabago. Ang Omnibus rules na ito ang nagpapalawak sa pagpapakahulugan ng Article 301 ng Labor Code. Ito ang original na mababasa natin sa Section 12. The employer-employee relationship shall be deemed suspended in case of suspension of operation of business or undertaking of the employer for a period not exceeding 6 months, unless the suspension is for the purpose of defeating the rights of the employee under the code. The payment of wages of the employee as well as the grant of other benefits and privileges while he is on a military or civic duty shall be subject to special laws and decrees and to the applicable individual or collective bargaining agreement and voluntary employer practice or policy. Sa DO215 naman, mababasa na ang amendment sa Section 12 ay ganito. Nakikita nyo ba ang mga bold letters? Katulad na on suspended employment or, ganun din ang existing. Mapapansin natin na idinagdag ang word na on suspended employment or na naka-bold letters at pinalitan ng existing ang dating special law. Ibig sabihin, pinalawak ng DOLE ang coverage ng Section 12 para sa mga sitwasyon tulad ng war, pandemic, at similar national emergencies tulad ng mababasa natin sa unang bahagi na idinagdag nitong paragraph. Inilatag din nila ang procedure kung paano maaring ma-extend ang suspension of relationship ng employer at employee. Mapapansin dyan na employer and employee should meet in good faith for the purpose of extending the suspension of employment for a period not exceeding 6 months. Pwede nilang gawin ito sa pamagitan ng pag-uusap, ng management at ng union kung meron sila. O kaya, with the assistance of the Department of Labor and Employment through the regional office. Dapat na gawin ito 10 days bago ang pag-extend ng suspension at subject din ito sa inspection ng DOLE. Nililinaw din ito na hindi maaalis ang pagiging empleyado ng isa kahit na nakahanap pa ang isang empleyado ng alternate employment habang extended ang suspension of employment. Liban na lang kung kusang nag-resign ng isang empleyado. Kung sakali ang retrenchment ay kinakailangan bago o maging pagkatapos o bago matapos ang extension, ang empleyadong entitled sa separation pay ayon sa Labor Code, policy ng company o collective bargaining agreement, alinman dyan ang magbibigay ng mas mataas na value, yun ang masusunod. Ang mga na-retrench din na empleyado ang magiging priority na i-rehire kung magsabi sila ng kanilang kagustuhang ma-rehire 1 buwan bago magsimula ang operations. Mapapansin din sa sumunod na paragraph na sa bisa pa rin ang kasunduan nila ang employer at employee sa pamagitan ng union o sa tulong ng DOLE ay maaring pabalikin upang muling magtrabaho o kaya ma-retrench. Subject ito sa kinakailangang notice at separation pay anumang oras bago mag-expire ang extension ng suspension of employment. Binabanggit din dito na ang DO215 na ang extension of suspension ng employment ay hindi dapat makaapekto sa karapatan ng empleyado sa separation pay. Ang unang 6 na buwan ng suspension ay dapat isama sa pagbilang sa pag-compute ng separation pay ng empleyado kung kinakailangan ito. Hindi rin dapat ipakahulugan dito sa DO215 na pinahihintulutan ang diminution ng benefits. At titiyakin din ng DOLE regional offices na sa pamagitan ng kanilang inspection at pagmamonitor, ang lahat ng ito ay maipatutupad ng maayos. Kaya, anong masasabi mo sa DO215? Nararapat lang ba talaga na i-implement ito? Dapat ba talagang magkaroon ng extension of suspension of employment sa ganitong mga kalagayan? Meron ba talagang legal na basihan ang DOLE para baguhin ito?
Kaya mag-comment kayo sa baba para sa inyong mga opinyon. Damdamin at karagdagang impormasyon may kinalaman dito sa DO215. Mag-like at mag-subscribe ka sa aking channel at sigurado sa mga susunod na video, magbibigay pa tayo ng mga review sa i-release ng Department of Labor.